Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. Ayun yan siya. And Tita Tanya Chinita. Pumutok yan. Sana all. Uy! Sobrang dami pong importanteng koneksyon ang boyfriend ko sa gobyerno man o sa mga kilalang tao. Parang ako yan, parang ako. Saan ba connection mo? Marami. Ay, yung mga pare mo. Basic. Basic. Feel good morning, call and tits. Ako nga po pala si Grace. Hi, Grace. Isa po akong silent listener. So, dapat mahina lang yung boses ko. Listen and silent, hindi naman. Pipi. Ang bastos. Pipi daw. Ay, nako. Ito pong aking katas ay tungkol kay Tony. Siya po yung sinasabi ko na maraming koneksyones. First boyfriend ko po siya at naka 3 years na kami. At super proud po ako sa kanya dahil sobrang dami niyang natulong sa akin. Kasi nga ang dami niyang koneksyon eh. So, ang saya-saya ko po na hindi ako nahirapan at lagi niya akong tinutulungan at to the rescue siya. Napapagaan niya po yung mga transaksyon ko sa trabaho. Ang work ko naman po ay sa opisina. Minsan dumadaan po siya para dalhan ako ng pagkain. Kahit gaano pa siya kabisi. Binibigay niya po talaga ako ng time. Kaya mahal na mahal ko po siya. Isang araw po nalungkot ako sa balita dahil yung friend ko po magre-resign na sa trabaho. Biglang punta dun, di ba? Basta may connection po yan eh. Sa aking Mga katas ng nakalipas. Marcy, di na ba magbabago yung isip mo? Ano ka ba, Mars? Final and irrevocable. Paano na ako? Paano na yung lunch ko? Hindi na ako makakakain. Alam mo naman kaya ako ginaganahan dahil andyan ka eh. Ano ka ba? Alam mo kasi ang aking boyfriend na si Stewart. Teka lang ha. Dadali lang kasi ako ng afam na yun. Kaya nga yun, nasabi mo naman yun eh. Pero paano na yung best friend mo? Paano na ako? Andyan naman si Tony. Kausap pa kita. Wait na, tumatawag yung afam. Hi, baby. Hi, how are you? Baby, I'm with my friend here. I'm with Grace. Say hi. Oh, Grace, how are you, Grace?
Hi, how are you? I'm okay. But Baby I'm not Stewart. okay. I'm not okay. Baby Stewart! Baby Stewart, I'm not okay. Uy, huwag ka mag-baby ko yan eh. Stewart ka lang. Baby Stewart, she's not okay. Why are you not okay, Grace? Because you're getting my best friend. Oh, come on. Come on. Don't you worry, I'll bring some pasalubong for you. How am I If- supposed to live without you? Hoy! Boyfriend ko yan! Ayos ka! Uy, dalang ka naman ng pasalubong pag pumunta na yan dito. Susunduin ako, di ba? Huwag ka mag-alala. Okay, baby, gotta go. I'm here at the grocery store. I'm trying to buy something. What do you want? What do you want? I'll bring it to the I want Philippines. my friend. I'm very sorry, but I'll bring your friend here, okay? Do you love her? I love her very much. Please, return her to me. We'll vacation, okay? We'll go to vacation. Promise? Okay. Okay. Teka lang, boyfriend ko to. Ba't kayo na nag-usap? Eh, Bye-bye! kasi syempre parang best friend ko na rin yan, Okay, diba? bye-bye! Love you! Love you. Huwag ka na malungkot. Teka lang. Uy, ayan na may dumating. Yan yung pakilala ko sa'yo. Ito yung bago natin. Yung papalit May sa akin. papalit na sa'yo. Oo! Iba ka maarte yan, Ayan, mukha lang maarte kasi maganda at saka bata pa. Okay lang yan. Ay, maganda nga. Oh. At ang bagets, Halika dito, baby girl! Hi, bitches! Hoy! How are you? Ay, I'm Charm. Grace! I'm Grace. Yana! Grace. Ako si Grace! Ay, Siya si Grace! Nalito na ako! This is Grace! I'm Kiana. I'm Grace Charm. Ay, ito si Grace! Oh, hi, Grace. I thought we have the same name. Si I'm Kiana. Kiana Charm. Siya na yung papalit sa akin, girl. Hi. Mukhang mabait naman yan. Diba? Baka mahirapan ka dito kasi medyo yung workload ni Trixie, baka mahirapan ka mag-adjust. Sigurado ka bang kaya mo? What do you think of me? Bobo? I'm not bobo. I'm maganda and have brains. Matalino yan. Kaya yan. Diba? Ay, single ka pa rin ba? Single ka pa ba? No, I'm taken. Ang arte nga, Bes. Dito tayo mag-usap sa konsyensya, Bes. Baka maano tayo. Kala ko ba hindi maarte, bes? Bakit ganyan ang arte? Hayaan mo na. Hindi pa naman natin So kilala yung you're tao, in a eh. relationship for how many years? Oh, it's like 1 year. Just we celebrated our first year last time. Actually, he gave me 2,000 of roses, and it's a 1 week celebration. And it's Valentine's Day. He has given me Naiinis na ako. an advanced bouquet of roses. Ang taas na ng airtime niya, naiinis na ako. Ang sweet naman ng boyfriend mo. Alam mo, ganyan din yung boyfriend ko eh. Kumaya na kayo mag-flexan niya, magtitraining Oo. muna ako. O sige, i-training mo muna siya ha. Make sure makukuha agad ni, Naiinis tayo, girl. ni Naiinis Kiana tayo. yung mga... Ako bahala. Tsaka, Make sure ito na side. Baka puro ganda ka lang. Excuse me? Are you being territorial? Of course naman, kasi magaling kasi si Tracy. Make sure malalampasan mo yung katalinuhan niya. Hoy, ay, that's enough, that's enough. Ako nang bahala. Happy naman ako kahit papano para kay Kiana. Ay, para kay sa best friend ko. At happy ako may pumalit sa pwesto niya. Kahit medyo nakakairita, pero at least di na rin ako malulungkot. After ilang araw, naging kaklose ko na rin po si Kiana. And in fairness, matalino naman talaga at madaling turuan. Para na nga akong naging ate niya na ako yung nag-guide sa kanya sa trabaho. Sweet pa na bata. At nagplano nga kami na lalabas kami with our boyfriends. Isang araw,
Hi, babe. Babe, I'm so sorry. Hindi na ako pwedeng magtagal kasi may meeting pa ako. dadala ka lang ng pagkain? Yes, for you. At saka coffee. For you. Bakit may flowers pa? Of course! Oh my God, Valentine's Day nga pala. Sorry, Ano I naman? remember. May meeting na Ang ako, sweet ha? naman. Kahit busy ka, napadaan ka dito. Uy, yung yung pinapalakad ko sa'yo Ikaw na bahala dun. Okay na yun. Agad-agad! Kakasabi ko lang sa'yo Check kagabi. your phone kasi. Sorry, na busy kasi ako this Piniem na kita. Sorry Approve naman. na. Talaga Approve na ni Vice Mayor yun. Thank you, grabe ka talaga. May Tsaka yung kilala kay mo ano, din yun, si Vice Mayor? kasabayan ko yun. Diyos ko, classmate ko sa ano yun, sa high school. Grabe naman talaga. Thank you, babe, my Superman. So, gotta go. Pero mas gwapo ka kay Superman. Ikaw na lang si Iron Man. Ikaw na lang yung Iron Man ko. Kasi, ang tigas ng dibdib. Huwag mo akong ganyanin. Baka i-cancel ko yung meeting Isang ko. quiz lang. Gusto mo, cancel ko na yung meeting. cancel mo. Uy, alis tayo. Ganun ba yung... Kinikilig. Hindi, sinasabi ko lang. Hindi, Cancel. gusto mo ba? Kakancel Cancel ko. mo. Makakalabas Para sa ka akin, ba? makakancel mo. Makakalabas ka ba? Hindi toxic yun nga lang, ako yun eh. lang. Ikaw naman pala hindi pwede. Sige na, babay na ako. Basta, Love you po. love you. Ingat ka. Ingat. Thank you Sana My magustuhan Iron mo Man. yan. Kala ko ba Superman? Hindi nga kasi lagi na lang Superman Okay. Ikaw ba si Iron Man? Sa isip ka. Kala ko nakapag-abroad ka na. Yung boyfriend mo, hindi pa nagtitrain pa nga ako. Ano ka ba? Kakainis ka naman. Gusto mo na talaga umalis. Hindi kasi syempre ka-close ko na si Kiana, no? Para at least di ako kailangan maka-move on. Ano ka Di ba? ba? May kapalit ka agad. Ano na lang, 1 linggo na lang ako. Then, syempre, inubos ko na yung time. Mars, alam mo kagabi? Di ba Valentine's Day? May dala ng flower dito. Nagpadala na naman kanina ng flower si Iron Man ko. Uy! Wow, ang sweet-sweet talaga ate ko ng boyfriend mo. Parang yung boyfriend ko, pwede ba mag-share? O bakit? Ba't pinadalang ka rin ng boyfriend mo? Oo, pinadala na ko ng yung flowers na parang garden na. Yung favorite ko na tulips. Ay, talaga? Oh my God, ang sweet, ang swerte naman ng baby girl ko na yan. Talaga. Tulips? Favorite ko din yun tulips. Tulips din padala sa'yo? Alam mo ate, kaya nag-a-align talaga yung brain cells natin. Paborito tayo ng flowers. At saka pinadala niya din ako ng paborito ko na pizza, yung spinach pizza. Uy, ganun din si yung afam ko. Parang hindi naman nagpadala yung afam ko. Spinach pizza? Di ba paborito mo rin yan, girl, Mars? Nagpadala rin actually. Pero pinaubos ko muna dun sa mga guard sa labas. Ay, sana. Alam mo, teka, Mars, alam mo, Kiana, makinig kayo. Di kahapon, may pinaayos ako. Di ba? As nakakwento ko nga na maraming connection yung kuya nyo. Hindi ko pa tapos yata isend. Naayos niya na. Yung papeles na pinapa-aprubahan ko, kaklase niya pala yung vice mayor. Galing naman! Si Vice Mayor! Ay, Vice Mayor! Oh, si Vice Mayor yun! Kaibigan mo din si... Eh. Talaga, grabe yung nyo Oo, tawag ko nga dun Iron Man Ay, wow! Grabe ate ko, pareho din tayo. Kasi ang tawag ko sa boyfriend ko si Superman. Talaga? Oo, actually, ganito, sa inyo ko lang sasabihin pero marami rin yun connection sa mga kilala na tao. Kaya nga kapag may mga kailangan ako, may mga kamag-anak ko, alam mo, napapapirmahan ko agad pa mga kailangan ng medical assistance. Hindi na ako gumagastos kasi maraming connection. Pag may nakukulong ako na pinsan, shabu, nakakawala agad. Ayun, talaga, ang lakas niya na.
Saan ba sisimula yung pangalan ng boyfriend mo? Bulon lang. Kasi medyo private siya na tao eh. Letter T. Letter T? Oh my God! What a small world! What the hell? Bilisan nyo guys, bilisan nyo. Letter T din yung... Letter T din yung boyfriend ko. Anong pangalan? Sabay tayo ha. 1, 2, 3, go. Tony! Ano sabay nga? 1, 2, 3. Tony! Tony! Tony ano? Ito yung ID niya. Pinicturean ko kasi. Si Tony. Puta ragis. Hoy! Boyfriend mo yan, di ba? Boyfriend ko din yan. Ano ba? Ako yung girlfriend niya. Ako yung yan yung boyfriend ko. Boyfriend ko yan. Ay, tumigil kayo! Huwag mo ako saktan. Boyfriend ko yan. Boyfriend ko yan. Boyfriend ko yan. Ako. Ilang years na ba kayo? Huwag kayo mag-away! 1 year nga. 10 years na kami. Ay, tama na. Aray, nakapagod. Nakap. Ayun nga po nangyari, nagkasabungan po kami at nagkaalaman na iisa lang ang boyfriend namin. Tapos, ito na nga pong nangyari. Ano? Kiana? Grace? Ha? Teka. Ako yung boss nyo, ha? Nakikinig lang ako. Boss! Ako yung boss mo, ha? Ikaw ang mamagitan sa amin. Hindi naman kapal ng mukha ng lalaking to. Ha? Aka na nga yung cellphone mo. Ano ba? Aka na! Akin na. Kukuhanin ko sa cellphone. Aka na! Kita mo, oh. Lulunukin ko ng SIM. May ebidensya ka? Wala kang ebidensya. Kaya mong gawin yun, Tony! Nilunok yung SIM. Tony, lalo ko na paghahalataan! Bakit ano halata? Ano may ebidensya ka? Nilunok mo yung ebidensya, ibig sabihin, totoo, guilty! Guilty? Walang yaka! Tumigil ka! Walang yakang kapal ng mukha mo! Bakit? May ebidensya ka ba? Na may babae ako? Asan? May resibo ka? Wala, di ba? Wala. Kapal ng mukha mo, Tony. Para sa babae, lulunukin mo yung yung SIM card. Diyos ko, nilunok yung SIM. Cellphone. Ha? Kapal ng mukha mo, ayoko na. Babaero! Hindi ko ayaw mo, fine. Okay lang. Wow! Ako pa yung, Ikaw pa yung proud sa ginawa mo? Ha? Ano ba? Pag-usap nga tayo, wala nga ebidensya. Wala. Nilunok mo kasi yung ebidensya! Ang ebidensya nga Wala. nagkabukingan na nga eh! Anong ebidensya pa yung itatago mo? Ha? Si Kiana nga na yung umamin! Ano ba? Ba't ka Ilan pa kami? Marami. Maraming connection. Pati maraming babae, marami din. Basta maraming connection. Babaero! Basic. Tumigil ka na. Ang kapal na mukha mo! Ang kapal mo, ayoko na! Yan ang gusto mo? Kapal na mukha mo! Siguro kalaban ng sarili. Metro's #1 Love Radio. Basic!